Orta dit pakatok mga good vibes kay magdahit ng putang nga rin sa Budlaan Post padulong sa Kang Irag Peak uban ni Master Mark ug sa atong mga ka-good vibes. Naon sa idugayan, sugdanong atok. Ya, di rin gisugdan dito briefing sa itong pinaka-cool na guide. Mag-ampong sa gidasa din pamatsugod, stretching, o dapat be a responsible hikers ta. Ampingan na to si Mother Nature, di na to gawa-gawan. Umuhatag maing katahuran sa mga locals. Di mo na ito nagkilabay raman ta. Ya, di rin, mo din ako amigo masimil. Dahil tanong agianan, itayo disod-disod ang amaw. Di pwede kina itong makuyog ng mga ka-good vibes. Salamat sila, kuyog sila masukot. Kani Anna, sa kupang relax mo deha. Enjoy lang ninyong Mother Nature. Ako'y bahala ninyo igabot sa fake. Ay patilawon ta mo sa kuluto na makalimot mo sa inyong pangalan sa alami. Uy, shout out dahil buday ko ni Melba. Salamat sa pagkuyog. Nagdiri kay action magkasinabot na hulupag kung akontiyan. O gauna-una ang maskot. Uy, pinaan na pang excuse me kay murag kalipang mo na dit ko. Pag-abot sa unahan, maay ganit mo sa alarm bra. Puktot ra day po. Ana sa similba nga rin nga. Sud, bokot ni mo oy. Ana sa taba nga, relax lang. Okay ra na. Kayang utot food na siya sa trees and plants. Diba budik? Tara na. Ang Budlaan Post. Punta ato ni ampingan mga good vibes pa. At para ma-share pa ni natin o ma-appreciate sa mga next generation. Nya, di rin nag-isod ato ang ka-good vibes nga si Kat. Ay, wala siya salig sa bato. Murag drumag ni siya siyang ex pa, maong na plus issue. Ingon, anak kanindot ako river trekking mga ka-good vibes. Ana gusto meron nga balik kong maray ugma. Indot kayo. Bibirahan des maskot. Mura nagwa. Pero nagkaliso da ito. Og imna no pasko nga bukto mo eh. Nibirata tagbalik. Upan sa itong pinakakul nga guide. Yan ni Ana din ka nga. Pero mapuna ko pati magluto ko sa itong pinakalami nga sudan. Gitaggan sa maskot. Uy, mura nagwa. Pero pwede na din ang kutasa. Nga mauna din ni Anggang Irag Peak mga ka-good vibes. Presko kaayo. In-transparent ang 50 pesos para sa maintenance aning lugar nga agisutan na tumikos-mikos ang sudan na itong itong hambog. Shout out ko din ni ate. Salamat sa libreng cottage. Ayay ka. Pag nakalimot na silang mga pangaan batong salamian sudan. Di naman managad ron. Relax sa dito mga ka-vibes sa dito mga uli. Huwag sa dihang nakaagi niyo flower farm sa kadulong ng mukuli. Ingon anak kanin ang mga buwa niya nakalapit ko tayo sa dito wag nilaglit nyo sila. Uy, nagadalagin lang ka amigo. Niya tihasa mo ay sige sulti pa. Pasidering dapita. Good vibes lang.